Ay, gusto pa siya. Ay, baka kasi sa live stream. Aba, ano yun? Aba. Baka dami pansit kanton mo ha. Idol Robin Sabonte. Yun. Nakikita kayo kumain pag kinatakit. Good morning po mga idol. Ayan, mga idol, sa episode po natin ngayon, mag-unbox po ulit tayo ng mga blessings. Blessings na yan. With S. Oo, ang dami. Blessings. Tatlo. Plural na yan, plural. Ay mga idol, ang kasama po natin si Petty, si Tatay, si Idol Rustom. Ang tagal mo nawala. Baka pagiging wala si Idol George. Eh ano, ako'y nagpapamiss kay Rashane. Ala! Si Ate Eli mga idol. At saka po yung naghahawak ng camera natin, si Maki. Ayan. Mga idol, yung episode po natin ngayon ay magbubukas po tayo ng mga Balik ba yan ba? mga blessings po mga idol. Ito po ay galing kay bali po ito ay tatlo. Pinag-ano na po namin, pinagsabay-sabay na po. Sunod. Sunod pala. Eh po, ang unahin natin ay ito po. Galing kay Attorney Chito Gauger. Ayun. Andito na kasi Chito. Galing po kay kina attorney, kay Ma'am Irene. Ayun po, ito po yung regalo nila sa ating grupo. Maraming salamat po kay attorney, kay Ma'am Irene. Ayun po, maraming salamat. Talaga pong tumawag pa siya para po i-confirm po yung package natin. Maraming salamat po. Bubuksan na natin. Si Ate Eli kaya ang bumukas. Ano? Ang ating news. Baka madali. Ala! Ayan yun, nakikita naman yung nasa ibabaw. Ay, gusto pa siya. Ay, baka gasgasan na screen. Aba, ano yun? Hop! Ikol. Ako ang nagbukas ng pating. Aray ko! Bali mga idol, ito po ay dumating kahapon. At saka nga pala, happy viewing po dun sa taga LBC na nagdala nito. LBC nga, opo, taga LBC. Wag mo nang tingnan to para At happy viewing po dun sa courier na nagdala nito kahapon. Talaga po. Baka naman. Pumunta po sila sa bahay yun. LBC we like to move. Ayo, game eh. Ano naman na kaya? Are! Ano yan? Ay, ito. Yung pala Sabay-sabay. Oh, 1, 1, 2, 3. Yun. Unang-una oh. Ano sabi? Petty Petty Wap. Wap. Idol. Ano rin? Ang kapong dami ng akin. Ano pinakagayon? 7. 78? Petty Wap, Attorney Chito. Chito and Family. Petty Bells. Ang dami. May bago na naman. May pamasko na ako. Ay, Eh, bukse, kung ano ang kalasa na yan. Ay. Ay. Maintindihan. Kung Abot na abot sa birthday ko. Ala. Ang hirap na laging pangkandidato ang suot. Ang dami. mapapagkamalan na. wow. Akala ko'y supli na ay. Kailangan mo nang bumili ng hangin. Bubulong-bulong na naman yung si Tom. Saan lang? Oh. Hey! Large. May Carter. Yan. Meron. Masuot. Eh, tanggal yung tumit, utoy. Ayot kita. May pampakapal nga yun. Kita ka dide. Para nga mag-fit sa kanya. Allah. Saan wala si Tom? Allah. Hindi ako hihingi sa iyo.
Ay, dami na yan Ano, nipis, oh. Bilhin ko na yung isa. Alam ko yung pagbebenta mo din naman yan. Oh. Kalwal, wala. Batsik! Bilangan natin kung ilan yung nakabalot kay Petty. Mga idol. Benta ko 120 ang isa. Oh, may extend pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Bibigyan si Makaya. Mabilang. Parang buo. May Baka tabit. pawalan mo pa parang buo. May tabit, baka mapag-interesan. Ano? Isunod naman natin ng... Sino ito? Rostom And company and yan. From at siyempre, ganun kinakatorni. Yun, ako, napakadami din. Dala sa amin. Hello! Bukse! Ayun, thank you po, attorney, at sa family. Bukte, malayo. Layo yan, ang dami na rin. Ang kapal nung dudumhin. Hmm. Ayos na, may pangbiyahe na, motor na lang kulang. Ano, Titom? Ang motor ito pang biyahe. Pili ako lang hindi kagaya kay Petting isusuot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo. Yun. Walo, ang dami ng akin ha. Okay. Kaya ako isusuot. Ay, ano isang batalyon ng ano ay, opisyal? Oo nga. Taring mapula-pula para ano, hindi kagaya kay Petty. Sasabihin ako kay Gaya. Malayot, baka makapaltan. Ay, pang kaninong ambit yan? Ito mga kulay, oh. Spidey. Spider-Man nga eh. Kaninong? Hindi daw po yun. Spider nga eh. Tama naman. Hindi naman kasi akong pilit pag di kasya. Kung sakto nga ito, Yan, ano yun, large? pit na pit. Large yan. Oo. Tama ta, pag magagamas. Parang pang akin lahat yata yan. Allah. Si Petty. Ay, nasimula. Nasa wala. Oh, yan. Ayos naman. Kaninong ambit yan mag... Ay, gawa ng damit. Ang ganda nga, pit. Bawasan mo pag-inom para maliit yung tiyan. Guwapo. Ayan. Salamat po, salamat po ulit. Tony, salamat po. At tapos, buksan naman natin ito para sa atin. Para sa atin yan. Sa atin. Mamati ka pa di yan. Kanda at Ellie na yan. Para sa sundo si Nero, no? Excited naman na rin. Ayan. Ganun din. Super idol. Ayan. Bilang natin kung ilan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yep. Bali, mga idol, anong size ni Ate Ellie? Tanong ka kay Ate Ellie. Ate Kung Ellie, anong size ni Ate 23, Ellie. 24, 36. Nako, XL ako kasi large to. Ano yan? XL ako. At saka kay Kuya Bimbo. XL, XL. Hindi, mayroon Ayaw mo na rin pink. Oh, XL. Namamili ng iba. At Ellie pink. Pink. Walang gano. Walang large na ano. Pero Wala. Isa large. yung green, yung green. Red. Salamat po. XL or large. Kay Kuya Bimbo. Ano, XL din po kay... Ay, large. Ate Ellie, pinagpalitan po namin yung size. Ano po? XL din. Ha? Kay Dingo. XL. Wag mo. Sorry. Large na rin. Kay Chitong? XL ka? Ilan na XL mo? Ito lang. Tingnan mo. Ano noon? XL na. Orange. Isuot nyo, Ate Ellie. Shoot, shoot. Bakit? Nilulupit. Dinili po na ibabawat tatay. Salamat po kay Attorney Chito tsaka kay Ma'am Kay Gaudier. Mrs. Gaudier, RXL. ano? Ang ganda naman. Opo. Anong pangalan nun? Ang ganda na rin, Ate Ellie. Ma'am, anong pangalan nun? XL. Pwede, NMAX. Tapos sniper ang motor ko. Nasa katabi na rin NMAX. Pag walang small, large na lang. Ay, puro large. Walang small. Tara kay Mrs. Lord lang ang pinakamaliit. Array, para na sa mga yan, no? Hindi, anong size? Ano Sa lahat, no? Oo. Array. Yan naman na lang. Si ano? Array, green. Si... Gao. Nakarating kay Idol George from Attorney. Oo, sakto. Si Makyo ay ibibili na lang mamaya doon sa San Miguel. Big Array, June. may large ako din ito. Yan, large.
Taga. Hindi ma... Gusto mo kakulay ng akin? Ayan. Ito, yan para sa iyo. Yan. Dahil kayo natututo na mag-camera, may uniform ka lang. Pwede buksan na? Buksi! Susuot nga ay. Nakakaya. Tatay, anong inyong size? Naubusan daw si Lolopit ng pink eye. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng unlock. Kay Erling. Hindi na natin ito. Huwag mo na kuha na rin iba. Baka tayo madali pa. Ito large. Boti ano? Oh, large yan, large. Pag ayaw mo kasi sa akin. Wala. Pinipilit ko. Kahit luwag na luwag, ipatatahi daw at kasi sa kanya. Alang yan na. Tatay ko kayo din yung suot. Chong, anong ano nyo? Kahit ano? Oh, ba't nalayo ang Anong pinakamaki? kulay ang inyo? Oo, PD pa lang large. Maganda. PD pa lang large. Oo. May large pa dyan. Pwede natin ito pa t-shirt na manipis oh. Maganda nga ito, magaan. Ba, Ganda niya ngayon. ang ganda na. Ang ganda ng Sa kulay. yung pink. Ang ganda! XL. Nasaan yung susuot ko? Ano wala yung akin large? Kaya kayo fit. Patay, nagbibintang na yan. Ah, hindi. Yaman na kay tatay. Si Atty. nagbibintang. Kaso yun. Akala na pasama na agad din sa amin yung kanyang large. Sakto, Yamaha. Yamaha NMAX. Yamaha? Ano bang motor na, no? Yamaha? Yamaha, sniper. Sana all. May Yamaha. May Yamaha din ako. Oy, tapos, ano ha? Magmamodel isa-isa ha? Oo, taruin mo na. Ang palit kayo, parang itim ko sa dilaw. Oh, syempre, lalaki kayo. Gagawin mo rin lang. One. Gusto mo isuot agad lahat ang kanya? Ang box Wala naman nang hihingi Sige din pa yan. gaya. Tingnan na ang itsura sa salamin. Mga kay Pete, gusto mo isuot agad lahat? dikit-dikit. Magkamukha tayo. Ang ganda! Thank you very much! Large din niya ito, George. Oh, Hilera. Model, ano Yan, mo? may iba't iba na katang kulay. Ano? Ay, magkatulad si George sa tatay. Pati si Idol Maki. Parang kaya kay Hilera. Para magmumagandang ano. gawa ng kulay no. Spidey. Meron pa man yan. Ba't mag-suot ko? Gusto mo yung suot ko? Ayun, mga attorney, kasya yung large sa akin. Sa kanya yung large din. Sa'yo, Tom? Ba't yung aking walang sense? Meron pala. Ala. Pag naitanong ang size ko ha. XL. Parang kay Mrs. medium. Oh, dali. Tayo mag-model ng kaunti. Aray. Ay, yung dali. Isa-isa. Panlako. Ang dami natin panlako. Para mo. Para tayo maglalako. Oo, para igaganon-ganon mo lang yung damit. O, iikot. Tapos. Oh, nandun na yung pula dito. Maganda na rin. Pero kapag XL, Sakto rin pala sa kakasya rin pala sa akin ng XL. No, gawa nito. Ang ganda ng may ganre. Ayun. Bali yung ibang natira natin, ibibigay pa natin sa mga nakakasama natin, ano? Eh, ang mamay agas hindi nasusuot nito. Kaya ay pahuhuli kita. Allah. Salamat po sa nagbigay kay Sir Chito at saka kay Ma'am Irene po. Maraming salamat po sa sponsor ng damit. Bagay na bagay po sa amin. Eh. Ano? Lalo na po sa akin. Ay, Ayan, salamat po sa... Ano ba yun? Ano nakasulat doon? Wala yung law office baga? Ayan, baka po ano, nandyan po kayo sa Bacoor. Sa Bacoor, Cavite. GQO Law Office, Barangay Taring Dagat. Ano nyo, minsan nyo makita dyan si Chuto. Gusto nyo, halimbawa, hindi. Kasi kung may client na gustong ipaayos, yan, kay Attorney Chito po Opo, kayo opo. pumunta sa may Bacoor, Sa Bacoor. Cavite. Ayan. Cavite, sa GQO Law Office na nakalagay po sa Barangay Tabing Dagat, Bacoor, Cavite. Yun. Barangay Tabing Dagat pala. Ayun. Sa Bacoor, Cavite. Ayun po. Opo, yan. Yuhu! Marami po Ay, sila, wag yung marami ano. po silang mga services na ino-offer doon. Wag yung Maganda to. anal. Ano, parang camouflage na. Ang green no. Ayun. Ay dumako naman po tayo sa pangalawang package natin. Yun. Sabi na rin. Pati sa mga tropa.
Atin muna ka rin iimitin. Oh, sa mga tropa daw, ha? Malinaw, tropa. 280 na lang isa. Sabihin mo nakakuha natin. Ah, meron. Bako. Meron. Ang laki toy. Itoy, na sobra, ibibigay natin sa mga... Sino yung Kitoy? May kasama ba tayo Kitoy? Ako na lang rin kahanan. Bata. Ayan mga idol, bubuksan naman natin itong isa na to. Ito naman po ay galing sa isa nating kaibigan. Galing pa po ito ng Bulacan. Sa Giron. Kay Gerald Venturina, aka Adobo Garage. Yun mga idol, Adobo Garage. District Garage. Idol, nandito na, dumating din to kahapon. Taga Bulacan to, taga Bulacan. Hulaan muna natin. Ano kaya laman? Ano kaya laman Ako na rin? ang unang huhula. Sige po. Pom! Ikaw? Europex. Ano? TV. TV. 32 inches. Tingnan natin. Wala daw ni Pete, ano, pasit kanton. Napakadaming pansit kanton din. Malaking pasit kanton. Ay, ako na lang plastic ka. Baka yun ay pom nga. Tatuwa sininidya sa bubble wrap. Paputukan? Wala siya nakakangilog. Diretso mo na ba? Up naman. Walang yung orte. Yun! Ngilo. Wah, butang ano? Para siyang gasagarin ng kutsilyo ko. Ay, ang hula ko dyan, wall clock. Alo. Na waterproof. Oh, wall clock yan, relo. Di ilalagay sa likod. Sa likod. Lilo? Tingnan natin. Box inside the box. Lilo ako eh. Ba, sobre. Aba, Yung pong ano. baka ito may laman pa. Baintihin. Wala. Ay, kinamang ka perwisyo. Ano? Ha? Aha. Kahon uli. Uy, ako na lang inagan. Sila daw. Kahoy na. Walang yung kutsilyo na may pangal ay. Allah. Pahiya nga yung kutsilyo. Kadami na nung nabakraklaman sa Ganda ng ano? Packaging. Packaging pa lang. Oh. Salamat sa nag-deliver. Packaging pa lang. Yun! Hubuhay. Ay, bahay ng gagamba. May lamisita na ako sa amin. Lagayan ng emperador. Lagayan ng tasa. Ano ba yung body lagay ng baso? Oo, laruan ni Nini. Lagayan ng tasa. Oh, Ano, bigay sa akin anak. Oh, sige. Doon sa mga pata. Nadali ko na rin doon. Huwag ko ang anak at meron na rin laruan. Oops. Tornilyo. Bigay sa kanya hot. Para sa amin. Oh, latagan niya. Ako na rin hot. Sige. Lagayan pa rin ng ano. Kinakasampin. Oh, gawin mo kaluwa. pagbabalot pa lang. Effort na effort Kaya na. nga. Thank you po. Para lagay samurai no. Mama rin. Wow. Ang ganda! Ang ganda. Hili kami ni Chutom. Hili ka Chutom. Hindi kong huli kay. Ang ganda. Ay, kukunin ko pa Ayun. Yun oh! Ang ganda. Ayun mga idol, bali ito ay Susukatin ko lang. Ala, yo, tama. Kaya na ang sinabi. ito po ay lagay ng ano ng air gun, fishing rod, pwede rin, pana. Galing ito po ay mismong handmade ni Idol Gerald, Adobo Garage. Ang ganda. Ayan. Bali, meron po siyang shop online sa Lazada mga idol. Hindi ko lang sigurado sa Shopee. Pero sa kung meron man sa Shopee, ililink na lang po natin dito. Ang maganda, meron siyang rubber dito. Ayan. Ito talaga ay pang hang sa wall. Yun. Ewan dyan, wait that, kuulanin. Nasaan yung isa, Petty? Kunin ko. Yun. Ang ganda.
Nice. Ayun, may ano pala, may bungka, may sa ano. Ayos. Ang ganda! Ha? Ano yung bagsak? Allah. Buti bumili ka na ng top-coat na ref mo. At anong gawing linis ko? Kahit lang isa. Wala pa baya. Nauulan na eh. Buka mo So, igawa na rin ano? Buka mo. Solid mo. Tatanggal talaga itong bipod. Hindi, uunahin na sa ilalim, Rick. O, yan. Tapos yan. Kasi taga-dala niyan lagi pag Ba ikaw? mamarin. Talagyan ng pakbo. Wow! Sakto-sakto. Dalawa. Ito, pwede lagyan dito ng cellphone. Patungan na lang. Ayun. Oh, okay. Itong kutsilyong putol sa dulo. Oh, pang-anbo yan. Marami na ito na back na kalamansi. Dito Yan. ito. Ayan. At mamaya manghihirap tayo kay makinang ano, drill at ating ipipik sa ano sa ating dingding. Yeah, pakita natin kung paano ikabit. Oo. Ayun, idol na ano. Adobo Garage, ang ganda. Salamat ha. Ayun mga idol, sa Lazada po, ililink na lang po natin yung Lazada, Shopee, ililink po natin sa baba kung yung shop ni Idol Adobo. Ang gandang ng pagkaka-finish. Ay, yung mga, may mga ganitong baril na ginagamit, yan. Para organize yung inyong gamit, hindi basta-basta kung saan nakasabit. No? Ano siya? At saka mga idol, meron pa pong isang pahabol, ano? Aray, wag! Ito naman pong isa na to ay galing sa isa din nating kaibigan. Cellphone yan. Kutob ko cellphone yan. Ito pong isa na to ay galing din po sa isa nating kaibigan, si Robin Samonte. Yun. Idol, bubuksan ko na ha. At baka mabuksan pa ng iba. Ayan. Si Idol Robin Sabonte. Yun. Ba't pa naman tumunog? Ba't ay ganun eh? Uy. Istan. Ito mga idol ay bipod. Available din po ito kay idol. Bali si Robin Samonte po ay online. Nagse-sell po siya ng mga airgun. Basta po about hunting. Ayun po. Fishing hunting. Oo, fishing hunting. Nag-ano po siya. Supplier, ano ba yung tawag doon? Distributor din po siya. Ayun. Ano po yan? Legit na seller po yan si Robin Samonte. Idol, nabuksan ko na ha. FB page niya yun? Or Opo. ano niya? YouTube channel niya po yun, Robin Samonte, pati yung kanyang page sa Facebook ay ganun din na kanyang ginagamit. Idol ha? Ano yan, marunong din kumanta ng Wonderful Tonight. It's like in the evening. Pero mga idol, ito po ay ipamamana natin kay Idol Rosto. Aba. Yan. Kasi, Adol pwede ba? Siya ka ha? Sana all! hindi kasi meron na naman tayo eh. Ito. Pag-ingatan na yan na maglamburara. At ako, kailang bili na yan. Talagang hindi naman tayo makakabili nito eh. Alam. Adol Betty. Hindi tayo. Hindi kaya ng budget. Thank you po kay Robin Samonte. Robin Samonte. At Ayan. saka kay Super Idol. Yan, at ipinamana sa atin itong Bipod po yan, katulad po nito. Bipod, ayan. Ayan. eh gusto na ni Idol Pete, ikabit isa pana. Eh napakahirap naman. Kahit hindi pwede ipinipilit kaya ayun. Akala ko nga Sa kayo- atin napabigay kasi. Alam mo lahat kayo tayo ni Salpot agad. ang bigat. Kahit Aba, meron tayong ano. may dumating. Meron tayong dumating oh. Ayun oh. Si ano na si Idol Roger ang gustong official yan. Siyempre, present lagi ito eh. Lagi lang wala. Siyempre, meron yan. Idol George, paano si... Papiliin na. 120 lang Ano, naman. Idol, halika, pili ka dito ng iyo. Yung ibig na ibig. Sabog ang ihi. Bahala ka din kung gusto mo. Ayan, tara, dili, pwede kang kumuha din Ay eh. wala, paris-paris yan. Kung tingnan mo ang size, baka makuha mo Okay, yung... sila kay. Baka bakit 120 kami para nabas sa ang fans. pusod. Ayos na sa iyo, Idol. Hey! Saka nagpasalamat ka kay Atty. Chito. Tito. Thank you, sir. Atty. Chito. Kay Ma'am Irene. Salamat po. Yun! Sute na, sute. Magkamukha kayo ni Petty. Ate Sultan! Ate Sultan na rin oh! Suote. Maganda nga pag dilaw, pugi. Akit ko atanggalin nyo kayong tag. Yung tunelyo, wala. Naku, labas ang pusod na yan. Saklo ba yun? Ano tawag pag mamumuting talong? Para sinukat. Parang iyo. Parang iyo, parang akin. Ayun mga kabuwig. Mabibinyagan niya pagsisid. Kailan? Mamaya? Oo. Kapalok lay. Okay. Ang tiyan, ang tiyan! Ate, wala yan, ate. Ano
Ano pala yan? May abs yun. Nagsama-sama na nga lang. Ayan, paano po mga idol, dito na po namin tatapusin yung episode na to. Saka nga po pala, pasensya na po kayo kung hindi po kami sasabihin ko. Oo, na hindi pa tayo makano. No, meron po kasing mga nagsa-side comment na puro po tayo receive, hindi po tayo makagive. Sa totoo lang po mga idol, gustong-gusto po namin makabalik ng tulong. Kaso nga lang po, alam niyo na po na nagsisimula pa lang po ulit yung channel at talaga pong sasabihin ko na po na hindi po yun sapat para sa amin. Darating naman po siguro yung panahon na makakapagbalik po tayo ng tulong. Ayun po, yun po ay nang dahil na rin po sa inyo. Doon po sa mga na ano po natin, pasensya na po. Darating po yung panahon na tayo naman na yung makakapagbigay. Isasama po natin yun sa ating mga dasal. No, ikaw Pete, baka may gusto kang idagdag? Wala. Allah. Galit ako. Ay, gutom na. Masama na tingin sa pansite. Ano malis na yung pansit? Tingin. Base ko. Ayun po, maraming salamat po sa inyong suporta. Atty. Chito, Ma'am Irene, Adobo Garage, ayun po si Gerald Venturina ng Bulacan. Robin Samonte, yun. Thank you sa blessing. Sige, RGBWI. Yeah. Keep watching sa Redrix at Rostum Official at Yun. saka kay Elis ko ba? Elis Kabagin TV. Ay si ano, si... Team Watching. Ayun. Tsaka si Kevyang Channel. Nagpapasalamat si Kevyang. Papa Oms, TV. Shout out sa'yo, Rashane. Nandito na, si Idol George. Si ano, si Jerry Briñas. Ayun, ito na yung ano, Redrix Battalion, no, sinasabi mo. Si ano, si Rosemary Kapilitan Ruba. Mega Love, shoutout. Chris PA, ayun. Aba, Mimi J. si Jeric ng taga Kabuyo to. Yung nakita Santa natin. Cruz. Santa Cruz. Ayun, Idol Jeric. Tsaka yung sa asawa mo, hello. Jason Venezuela. Ayan. Saka Gilbert Saha, Christopher Lil. Yun. Mga Larry Aguilar. Solid. Yan. sa Patrick Rostum Campasa. Official. Oh. Mark Jan Abesilina. Tsaka kay Sir Aldimac. Yan. Yun. Grace Pornelosa. Siyempre kay ano kay Jason Atienza, kay Ate Mau, kay Idol Romel Bumagat, yan, Ate Wilma. Si Bitapuan. Yun, si Bitap One, siyempre. Yun, maraming Team 150. Yan. Yan. Lifestyle at kay parang shop na busy-busy nga mag... Lord, TV. Yun, Katrip. Katrip. Ayan, si Kaplip A. Kaplip TV. Kaplip Kina Si Sir Idol A. Ronald Ay, at saka kay Ma'am Kat. hindi na Yan. pala, hindi na pala Idol A, no? Flip A. Kaplip A. Kaplip tong. Ano? Tatay kayo? Ayan. Maraming salamat po at sana po ay malapit na po tayo sa ano sa 30,000 subscribers. Yun! Konti na. At saka pala, yung, Idol Gipern, konti na lang. yung Rostum Official, malapit na po Yun. tayo sa 10,000. Yo! Salamat po sa inyo lagi panonood. Pag nag 10,000 yan, patay kambing tayo. Yun! Wow! Dari dito! Maraming saksi. Ayun pa mga idol. 10,000, magpapatay tayo ng kambing para sa Rosdom Official. Yun! Paano po? Nawala si Petty. Ayun. Ay, ako. Kinain ka naman. Thank you po kay Mother. Ayan. Yan, Ay, nagsaing. alam mo, paano po ay tatapusin po natin ito sa isang konting salo-salo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Ito po ang Redrix PH. Yan ang ating installer. Kung ano magpapagawa dyan. Nakakakawa yung huling tornilyo ay. Sakto yan. Isa. Lagay lang pala yun. Ayan, Idol Gerald, Adobo Garage. Okay na. Hindi to alis kahit sa ano. Ang ganda ng
bagong lagayan, no? Adobo Garage, yan, Gerald Venturina, salamat. Sa mga hindi po nakakaalam, si Idol Gerald po, si Idol Adobo Garage, siya po yung nanalo ng giveaway natin dati, last 2019 yata yun, kung hindi ako nagkakamali. Siya yung nanalo ng raffle natin ng airgun, so ito naman yung bawi niya. Ano? Salamat, sobrang ganda. Yun lang yung Lodi. Nalabas na, nalubog. Pero kung hindi pinakailaman, Hala. kagat na eh. Tangang pa kaya binigay sa akin. Yun, nakalubog pala eh. Lutang na. Hindi, lumog talaga yan. Hindi wala nakangat din. Pwede yan, tagal mo na rin. Tagal mo na rin. Sinira pala. 1, 2, 3, Waki! Suma! 1, 2, 3! Ito po, Radrix PH!